Mas marami pang mamamayan sa mga liblib na komunidad ang inaasahang maaabot ng mga serbisyong medikal sa paglulunsad ng Simba Kalusugan Program sa Central Luzon. Isa si Aling Russell ng Barangay Maloma, San Felipe, Zambales sa mga nakinabang sa free medical and dental services na inihatid ang naturang programa nitong Sabado, July 18. Unang-una po, libre ko na po yung mga gamot. Tapos yung serbisyong medikal po, malaking tulong po yun sa amin. Lalo po ngayon medyo may kamahalan po yung gamot na mabibili, saka yung pagpapakonsulta kung sa private ka po pupunta, mahal din po. After niyang magpa-check up, nabigyan siya ng libreng gamot para sa kanyang karamdaman at pananakit ng ngipin. Kaya ang kanyang natipid na panggastos sa check-up, may lalaan na raw niya sa iba pang pangangailangan ng kanyang pamilya. Sa pagkain na po namin o kaya sa mga iba pa pong pangailangan namin, gaya ng mga pambili ng mga pangbaon ng anak, mga pangulam, malaki po talagang naibabawas po. Kasi kumbaga po, sila na po yung lumalapit sa amin para magpagamot po kami. So, para ano na lang po kung ayaw mo pa rin pumunta na magpakonsulta, ilibre naman na. Mahigit 300 residente ng San Felipe ang nagtungo sa San Roque Parish Church at sa St. Columban Montessori School para sa paglulunsad ng Simba Kalusugan. Pero bagong launching, nagkaroon muna ng misa na dinaluhan ng church leaders at workers, Department of Health at volunteers. Ang Simba Kalusugan ay kolaborasyon ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP, katuwang ang Department of Health. Alam naman po natin yung simbahan, lalo na po yung simbahang Katoliko, malaki po yung papel niya sa compassionate service to the poor. At ngayon po yung DOH po bilang nakikita niya ito na magandang strategiya na makipag-collaborate with the Catholic Church para po palawakin pa po yung serbisyong medikal, makarating po siya lalo na sa mga nasa laylayan ng lipunan. Priority programs ng kagawaran ang ipinatutupad sa Simba Kalusugan. Ayon sa DOH, mahalaga ang papel ng simbahan sa pagtugon hindi lamang sa pisikal kundi pati sa mental at espiritual na kapakanan ng mga mamamayan. Ang health naman po, alam natin hindi lang siya sa physical, kasama po dyan ng physical, social, even mental well-being. Hindi lang po siya absence ng condition or sakit, Kaya naman pong ito pong initiative po ng simbahan at ng sektor ng kalusugan na tingnan ang ating mga kababayan in a holistic way and i-address din po yung mental health concerns po nila. Lalo alam po natin sa iba't ibang pagbabago po ngayon sa panahon, iba't ibang mga pangyayari na minsan hindi maganda ay naapektuhan din po yung kalusugan ng ating pag-iisip, nakakaramdam ng takot, nakakaramdam ng pangamba, at at the side po ng medical, meron pong mga gamot, meron pong counseling, but yung side po ng spiritual, yung paniniwala, pananampalataya, yung aspect po na yun po yung nako-cover po ng simbahan. Kaugnay niyan, naniniwala si Bishop Bart Santos ng Diocese of Iba na dapat magtulungan ang gobyerno at simbahan para sa kalusugan ng mamamayan. Kahit saan naman tayo pumunta, kapag nagtutulungan at merong tinatawag tayong collaboration. Siyempre, lagi natin sinasabi, dapat hiwalay naman yung simbahan saka yung pamahalaan Pero may mga bagay po na hindi dapat magkahiwalay, lalo na po pagdating sa kalusugan at sa ikabubuti ng mga mamamayan. Ito yung pwede tayo talagang mag-usap at magtulungan at magplano kung paano natin matutulungan ang mga mahihirap nating mga kababayan at kasimbahan at mga kapitbahay. Sinabi rin ni Bishop Santos na maaaring maabot ng Simba Kalusugan ang mga lugar na hindi agad nararating ng pamahalaan sa tulong ng Basic Ecclesial Communities o BEC. Tiniyak niya rin na hindi raw mababahira ng katiwalian ang programa. Yung pong di nararating minsan ng LGU, pasensya na po, may mga volunteer po at may mga taga-simbahan po, mga laiko pa, na talagang pinupuntahan po ang mga nasa liblib at mga nasa laylayan. Alam nila yung problema. Kaya kapag pinadaan nga sa simbahan, dahil may mga organized ng community ang simbahan, hindi mahihirapan actually ang LGU. At ito, sabi ko, tahasan kong sasabihin. Sigurado po ako, hindi pangungunahan ho yan ng korupsyon. Kasi BEC po yan Magkaroon man, yan. Parang
pupunta, kaya nga pagpupunta ang simbahan sa kanila, alam nila na walang corruption doon sa pagbibigay. Lubos naman ang pasalamat ng San Felipe LGU sa pagbubukas ng program na anilay malaking tulong sa kanilang bayan. Yes, definitely a blessing. Sa aming bayan, malitang pondo. Any help coming from private sector, sa ating simbahan, sa ating national government, pagdating kalusugan, lahat tatanggapin po namin. Malaking tulong. Binigyang din ng LGU ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan ng DOH at simbahan upang mas mapalawak ang pagtugon sa mga pangunahing pangailangan ng taong bayan, kabilang ang akses sa konsultasyon, gamot at iba pang serbisyong hatid ng programa. Una, magpasalamat sa simbahan at DOH. Patuloy tayo magkaroon ng pagkakaisa. Kumbaga mag-coordinate po tayo, magtulungan tayo. May mga programa na hindi namin kaya through DOH can accommodate. Ang mga simbahan naman po will always there. At ang mahalaga po pagkasamang simbahan, spiritually, pag maayos ang spirituality ng tao, nakakagaling po yan ang kasakit ng ating bayan. Kaya napakagandang programa, basta kasamang DOH, ang simbahan at ang LGU. Hinikayat naman ng DOH ang mga mayan na makiisa sa mga susunod na aktibidad ng Simba Kalusugan at samantalahin ang mga libreng serbisyong medikal at dental na ihahatid dito sa iba't ibang komunidad. Sa ating mga kababayan, hinihikayat ko po kayo na sumali, lalo na dito sa mga activities po, hindi lang ng puro kalusugan, kundi ng Simba Kalusugan. So, higit dun sa serbisyo na medikal na makukuha nyo po ng libre, at mapapakinggan nyo pa ang salita ng Diyos kung kayo po ay relihiyoso, yung ang inyong pananampalataya, talagang mapapractice po ninyo. And at the same time, makaka-receive pa po kayo ng mga medical care, dental care na available po. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.